Yun mga pre, welcome back sa Pareng Dyomar TV. Panibagong araw, panibagong picture na naman tayo. So ngayon nga mga pre, nandito tayo sa Antong Falls. Wala, bumalik lang kami dito para masyal ulit. So ngayon nga ay may pipicturean tayong model dito. So samahan nyo ako at explore na naman natin ang Antong Falls. Let's go! Meanwhile, one eternity later. So yun mga pre, nandito na tayo sa iba pang falls. Ayun na nga. Pero bago ka makarating ay daan ka muna dito sa mahirap na daan. Yo, daan ka muna dyan. Baka makapunta doon. Really nigga? Welcome to Antong Falls! Yun mga pre, nandito na tayo sa Pang Falls dito sa Antong. Dito tayo sa kuweba. Makikita nyo. So yun mga pre, nandito kami sa taas ngayon ng Antong Falls. So kung gusto nyo pumunta dito, punta kayo kasi walang masyadong tao. So tignan nyo naman ang view.
pre, katatapos nga lang ng pictorial namin. Kung gusto nyo makita lahat ng mga pictures, visit nyo lang yung Facebook page ko, Pareng Dyomar Photography. Tapos sa Instagram, Pareng Dyomar. So, yun mga pre, sana magustuhan nyo yung mga pictures. Let's go! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, ayun na po ang bahala. At syempre, samahan niyo pa rin ako sa mga susunod ko pang photography adventures. So yeah, Pareng Dyomar signing off.